Kaya wala bilabi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Magandang umaga mga action. Live po tayo ngayon dito sa Virac Plaza sa Virac Catanduanes kung saan isasagawa ang relief operation ng Ako Bicol Party List sa pamunuan ni Congressman Zaldico Catua, si House Speaker Martin Romualdez. Ngayong araw, 3,500 beneficiary mula sa iba't ibang bayan dito sa probinsya ng Catanduanes na labis na naapektuhan ng bagyong Pipito ang beneficiary. At isa nga rito, si Nanay Imelda. Nay, saan nga po yung... Taga saan ka po, ma'am? Harinawan, Panganiban, Payo. Kamusta yung bahay niyo, Nay? Ganun pa rin po, sir. Sira pa rin hanggang ngayon. Hindi pa namin naaayos kasi wala pa kaming gamit na pang-aayos sa bahay namin. Nay, anong masasabi natin na isa tayo napili maging beneficiary po ng Ako? Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayun lang po masasabi ko. Ganito mga tulong sa inyo. Katurong din tayo sa amin pero hindi ko po kasi kinakabahan ako. So ayan, si Nanay Imelda from Panganiban. At maliban nga sa distribution ng food packs at construction materials, magkakaroon rin ng parapol para sa ating mga beneficiaryo. 600 na mga appliances katulad ng TV, rice cooker at iba't iba. At mamaya naka-standby na po upang salubungin ng ating Congressman Zaldico at si House Speaker Martin Romualdez. Ako Bicol Sinda, kita ika. Ako Bicol Sinda, kita ika. Ako Bicol. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong Welcome, Ako Bicol Party List Representative Zaldico, kasama po si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez.
Muli maraming salamat. Palakpakan po natin ang ating mga panauhing pandangal. Again, we have the Ako Bicol Party List Representative Ali Zaldico. Kasama din po, of course, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Together, of course, welcoming them, we have Governor Joseph Buboy Cua. Kasama din po natin Vice Governor Peter Boste Cua, Congressman Leo Rodriguez. Kasama din po natin ang ating Virac Mayor Samuel Lainez, Bagamanok Mayor Odilon Pascua, Caramoran Mayor Glenda Aguilar, Pangaliban Mayor Cesar Robles, Pandan Mayor Raul Cabrera, Viga Mayor Emeterio Tarini, and Bato Mayor Johnny Rodulfo. Palakpakan po muna natin silang lahat. Thank you so much. You may now all take your seats. Muli magandang araw po sa inyong lahat. Asing Diyos, marahay na aga sa Indo, Gabos. Sa mga dumaang bagyo na nagpahirap, nagbigay takot at dahilan kung bakit ang karamihan sa ating mga kababayan dito sa Catanduanes ay hirap at hindi alam kung paano magsimulang muli ngayong araw. Kasama ang ating mga bisita, narito po ang hatid tulong ni House Speaker Martin Romualdez at Ako Bicol Party List Representative Zaldico, kasama ang Department of Health sa pakikipagtulungan ng Catanduanes Government at LGU Virac sa mga nasalanta ng Bagyong Pipito. Upang simulan ang ating maikling programa, tatawagin po natin si Governor Joseph C. Cua upang magbigay ng kanyang pambungad na mensahe. Palakpakan po natin siya. Sa ating pinagbibitigan na House Speaker, His Excellency Ferdinand Martin Romualdez. Gayon din, palakpakan po, kay Speaker. Gayon din kay Ako Bicol Party List Representative, Chairman of Appropriation, Honorable Zaldico, at ang Department of Health na nandito. Sa kapwa ko, local leaders, sa mga kababayan kong Katandungano na naririto ngayon, tinitibayan ang dibdib, puno pa rin ang pag-asa sa kabila ng pagdaan ng unos. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Mapalad tayo dahil bumubuhos ang tulong sa atin. Maraming salamat, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, Chairman Zaldico ng Ako Bicol Party List, sa inyong tulong at malasakit sa probinsya. Dahil sa inyong mabilis na aksyon, mas mapapadali ang ating recovery. Maligayang pagdating sa lalawigan ng Catanduanes. Mula sa aming mga puso, maraming salamat po. Ladies and gentlemen, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Maraming salamat po, Governor. At siyempre lahat ng mga opisyalis ng Catanduanes na nandito. Kasama ko po rin si aking Chairman ng Appropriations, si Congressman Elizalde ko ng Ako Bicol Party List. Ay mahalaga na nandito siya. Kaya alam naman lahat, yung Chairman ng Appropriations, siyang namamahala sa ating national budget. Kaya asahan mo yung tulong, yung Tabang Bicol. Itong programa natin, Tintog Oragon, ay tuloy-tuloy pa to. At kasama din ko ang aking katabi dyan, ng aking kababayan. Huwag ko na sabihin na tiga Eastern Visayas ka, ha? Kong Leo. Mukhang na ano ka, migrant worker kaya ito dito sa Catanduanes. O, sige, si Congressman Leo din ang nagtatrabaho sa Kongreso para dito sa mga nasalanta dito sa ating mahal na probinsya na Catanduanes. Pasensya na lang po, kaya itong kalamidad ay
na nangyari dito. Dalawa pang bagyo ang duman dito, yung Christine at saka Pepito. Hindi yata nasawa ang bagyo dito sa Catanduanes. Dapat siguro wag kayo masyadong bukas at welcoming masyado sa mga bagyo, kaya napakatindi. At alam ko anong nararanasan ninyo kay mga over 10 years ago, binagyo din kami sa Tacloban, yung Yolanda. Matindi na bagyo yan talaga. At kaya nandito po ako. At ako, leader ng House of Representatives, kasama ko ang 300 na kongresista na nung nangyari itong Christine at sumunod pa yung Pepito, iniisip natin yung kalagayan nyo po dito sa Catanduanes. At sa totoo lang po, itong araw na to na mayroon tayong 20,000 beneficiaries para dito sa ating programa na meron tayong bibigay na 5,000 pesos each sa AKAP. Ito ay isang programa na mulat ng kampanya, kami ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr., gusto talaga niya na ibababa ang lahat ng mga serbisyo at ang resources po ng gobyerno sa taong bayan. Kaya sa mga ganitong sitwasyon na nasasalanta ang mga kapwa nating Pilipino, lalo na itong nangyari, so lahat po ng ahensya na ng gobyerno ay nandito, DSWD, DOLE, yung Department of Labor para sa mga tupad program, yung DSUD para sa housing, yung Department of Health para sa mga gamot at pag-ibig, DTI, PhilHealth, SSS, GSIS at NHA at NIA. Kompleto po tayo dito para may lulutas natin kayo sa mga problema dito. At huwag mo alala, huwag kayong mag-alala. Hindi natin titigilan. Yan po ang utos ng ating mahal na Presidente, President Ferdinand R. Marcos Jr., na huwag natin pababayaan. Kaya hindi lang po itong sinasabing mga relief goods, hindi lang yung gamot, hindi lang ito mga yung mga yung mga tolda, pang relief shelters, at mamaya pa may mga pang raffle na mga ibang mga appliances, kaya television, pero ventilador, meron yata pa dito mga ref. Kaya alam din natin nasisira yung mga gamit nyo. So, yun lang po ang mensahe natin na naintindihan natin ang naranasan ninyo at nagpapasalamat din tayo sa pasyensya nyo. At huwag kayo mag-alala. Ang administrasyon ni President Ferdinand R. Marcos Jr. at kasama po ang buong Kongreso ay nasa likod ninyo po. Gagawin natin lahat ng paraan para may lulutos natin po kayo dito sa inyong trahedya ng itong bagyong Christine at itong Pepito. Kasama po natin ang mga LGUs ninyo, si Governor, si Vice Governor, mga mayors ninyo, mga kongresista na nandito. At siyempre naman, ako po, bilang leader ng House of Representatives, handang-handa kami maglingkod at magsilbi at makinig sa mga hinaing ninyo po. Kaya nag-uugnayan po kami dito kung anong kailangan nyo, di ba, Governor, huwag kayo magdalawang isip, sabi mo din sa atin, kaya buong gobyerno, buong administrasyon ni President Ferdinand R. Marcos ay nasa likod ng Catanduanes para bumangon kayo, makakatindog ang Oragon. Yun po, at ako po bilang Speaker of the House of Representatives, kami po, buong House of Representatives, nagmamahal po kami sa inyo lahat dito sa Catanduanes. At huwag kayo mag-alinlangan. Andito po ang buong administrasyon ni President Marcos para sa Catanduanes. Maraming salamat at mabuhay po ang Catanduanes. Mabuhay ang sambayanang Pilipinas. Salamat. Maraming salamat once again. Palakpakan po natin House Speaker Ferdinand Martin Romualdez.
Kasama rin po natin ngayong umaga upang magbigay ng mensahe ang representative ng Lone District of Catanduanes, Congressman Eulogio Rodriguez. Salamat. Unang-una, ang sa kuyang Padyong Sumabalos, sa tuyang butihing Speaker of the House, Speaker of the People, Speaker Martin Romualdez. Siguro yung nabanggit nyo na kababayan po siya ng mother ko kasi ang mother ko from Leyte. Kaya marunong po ako magwaray-waray. Damon salamat, Speaker, na nakakani ka sa amon isla. Kay damo pa kaming kinahanglan din na talagang makabulig ka sa amon isla. Kaya, Bisaya yun, waray-waray yun. Fluent pa ako magwaray. Kaya marami tayong mga waray-waray dito sa isla. Lalo na mga Bisaya, marami po tayo rito sa Catanduanes. So, of course, sa aming chairman ng appropriation, Saldico, siyempre, ang congressman ng Ako Bicol Party List, maraming salamat, Kong Saldi, sa patuloy mong pagtulong sa amin bilang mga Bicolano. Alam ko naman, di mo kami pinapabayaan dito sa Catanduanes. Matagal ka nang tumutulong dito sa Catanduanes. Maraming salamat. Of course, ang ating buting gobernador, Governor Joseph Cua, sabi ko nga, wag lang tayong bibitiw. Yun po, kasi alam mo naman natin, ang probinsya natin, talagang bagyuhin tayo. Pinanganak na tayo na ganito na nakagisna natin. Kaya sabi ko, keep on going lang tayo. Dahil kayang-kaya naman po ng mga Katandunganon. Kung ano man ang dumating sa atin na unos, madali tayong bumangon. Yun po, siyempre, ang partner niya sa kanyang tugang, siyempre, paring Peter, ang ating Vice Governor. Nandito man po ang ating mga mayors. Di ko na po isa-isahin. Mga government official nandito. Sa lahat po na nandito na ating mga kababayan. Diyos sumaray na aga sa Indogabos. Ako po natutuwa dahil dinalaw tayo ng isang araw. Dinalaw tayo ng ating buting presidente. Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Kahit paano, marami naman sinabi sa atin. Mayroon na itulong sa atin. So mayroon naman siyang pinangako na sabi nga ni rinilin niya na doon sa saya mga sa kanya mga sekretary na sumama sa kanya rito. So abangan po natin yon. Dahil alam ko hindi tayo pababayaan ng ating presidente. Talagang mahal na mahal niya. Bumababa po siya sa baba talaga para makapagserbisyo sa atin. Siyempre ang aming boss sa House, talagang napakabait po. Wala akong masabi. Wala akong masabi sa aming boss, Speaker Martin Romualdez. Yun po. Kasi napakaswerte natin. Itong 19 Congress, napakaswerte po namin. Dahil ang dami po naming naitutulong sa inyo. Yung po galing sa aming boss, sa ating presidente at sa aming boss sa House, Speaker Martin Romualdez. Napakarami nating ayuda. Nandyan yung AKAP, nandyan yung TUPAD, di ba? Dito lang po ito sa 19th Congress, ang programang ito, na mayroon tayong ganito na mga ayuda para sa inyo. Yun nga po, sinabi sa atin ng speaker natin, na ibababa namin ang serbisyo para sa inyo. Lalo na po yung mga kapatid natin na mga nasa laylayan, dahil kayo po ang talagang nangangailangan ng tulong ng ating gobyerno. Yun po. Kaya gano'n na lang ang aming malasakit na kami makapagserbisyo sa inyo. Kaya sa liwat, Speaker, maraming salamat. Ang ating appropriation chairman, maraming salamat sa patuloy po na pagtulong sa Catanduanes. Yun po. Kaya sabi ko lang sa ating mga kababayan, tuloy-tuloy lang po ang buhay. Huwag tayong titigil. Tuloy-tuloy lang po. Sa liwat, Diyos mabalos, asin Diyos maray na aga sa Indogabos. Mabuhay ang ating Speaker of the House,
Martin Romualdez. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Diyos mabalos po. Once again, palakpakan po natin, mabalos din po, Representative of the Lone District of Catanduanes, Eulogio Rodriguez. At bago po natin makalimutan at bago tayo magpatuloy sa ating pamamahagi ng mga serbisyo ngayong umaga, kung ang isa sa ating mga panauhing pandangal ay may dalang sorpresa sa atin. Tayo din po dito sa Catanduanes ay may sorpresa din po sa isa sa ating panauhing pandangal as the House Speaker Ferdinand Martin Romualdez is celebrating his birthday. So people of Catanduanes, tayo po tayong lahat as we sing a birthday song to House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. To you, happy birthday. One more time. Lakasan po natin. And of course, House Speaker, you may now blow the candle on your cake. Happy birthday po mula po sa probinsya and of course, the people of Catanduanes. Maraming salamat po. At of course, maraming salamat din sa ating mga kasama. Maaari na po kayong maupo. At magpapatuloy na po tayo with our ceremonial distribution to our AIX beneficiaries. Tawagin na po natin sila. And of course, kasama din po in assisting the ceremonial distribution, of course, our House Speaker Martin Romualdez. Kasama din po natin ako Bicol Party List Representative Zaldico together with Governor Joseph Buboy Cua. Kasama rin po natin si Representative Leo Rodriguez, Vice Governor Peter Bosse Cua, and of course, Mayor Sammy Lainez. Kasama din po ang ating mga mayors, again from Mayor of Bagamanok, Caramoran, Panganiban, Pandan, Viga, and Bato for the ceremonial distribution of AIX. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Maraming salamat po. And of course, again, we have House Speaker Martin Romualdez and ako Bicol Party List Representative Zaldico. Again, palakpakan po natin silang lahat. And of course, maya-maya po ang lahat sa atin ay makakatanggap na rin po ng ating ayuda. Maraming salamat po sa ating mga beneficiaries. At syempre, due
to Citizen Public Demand dahil sa napakalaking tulong na ibinibigay sa atin ng Ako Bicol Party List mula noon hanggang ngayon. Siyempre, hindi po namin hahayaang hindi marinig ang pasasalamat ng nag-iisang Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Palakpakan po natin siya. Come on. Sinda, kita ika, ako Bicol. Sinda, kita ika, ako Bicol. Sinda, kita ika, ako Bicol. Sinda. Inot na inot, salamat sa Indo for the warm welcome. Of course, and of course, pasalamatan natin kaya ang ating speaker, ang ating ninong, kuya, lahat ng tugang kan sa tuyang mga Bicolano. Siya po ay matinabangon, matulungin, may malasakit noon pa sa ating mga, alam ko noon, pumunta rin dito sa ating si Speaker Martin Romualdez. At any rate po, dahil po dito sa Baguio, inutusan po ako ni Speaker Martin Romualdez na lahat natawagan ang ating Secretary of Housing na kung pwede matulungan yung mga nagibang bahay o nagabang harong, matawan ki materyales. So, as of yesterday po, ang Arab ko, nag-purchase sa Sinade for distribution. So, gabos pong na-damage ng mga houses sa Virac, sa Panganiban, sa Biga, and sa Pandan, especially sa north of Catanduanes. Magkakaroon pong yero, plywood, coco lumber. And aside from that, sabi po ni Secretary Acosar, magbibigay pa po ng around 30,000 pesos yun sa mga na-damage aside from construction materials. So, palakpakan po natin ang ating speaker, si Martin, na sa kanya pong walang tigil na pag-utos sa atin na ang unang-una po malasakit sa ating mga kababayan ng ating po especially po ang Bicol. Malapit po kay Speaker ang puso sa ating mga Bicol, mga Oragon. Tinatanong ni Speaker kung bakit Oragon naganda tayo. Kahit na tayo binabagyo, tayo po'y Oragon pa rin. No? We stand still, very resilient. Wala pong namatay sa Catanduanes, kaya I congratulate all the government officials. Zero casualty. Yan po ang importante sa lahat. Wala pong namatay. And congratulate sa inyong lahat and sa inyong pagiging masunurin sa inyong mga opisyales sa Catanduanes. Again, maraming salamat po sa inyo. Muli ako, Bicol Party List Representative Zaldico, maraming salamat po sa inyong tulong na binabahagi sa Catanduanes mula pa man noon hanggang ngayon. And with that said as well, let's also proceed to the ceremonial handover of housing kits to our municipal mayors. So, would like to call, of course, the Bagamanok Mayor Odilon Pascua, Karamoran Mayor Glenda Aguilar, Panganiban Mayor Cesar Robles, and Pandan Mayor Raul Tabirara. Kasama din po si Viga Mayor Emeterio Tarin for the ceremonial handover of housing kits. Presenting the ceremonial distribution or handover is once again House Speaker Martin Romualdez. Kasama din po natin Liz Zaldico and Governor Joseph Buboy Cua. Kasama din po natin Vice Governor Peter Boste Cua. And syempre, kasama din po natin the Department of Human Settlement for Disaster, Human Settlement and Urban Development, the Undersecretary for Disaster Response. We have Yusek Randy Escolango to also present the housing kits. At syempre, ang makakatanggap po ng ating housing kits all over Catanduanes ay 950 beneficiaries mula po sa mga nasabi nating munisipyo. At the same time, ihahabol na lang po natin sa ating mga munisipyo dahil mahirap na pong ibaba yung mga yero tapos iaakit muli. So, didiretso na po natin sa ating mga munisipyo. Maraming salamat.
Muli maraming salamat po. Palakpakan po natin once again House Speaker Martin Romualdez, Ako Bicol Party List Representative Zaldico. Again, before for the handover of our housing kits, the DSUD or Department of Human Settlement for this Human Settlement and Urban Development Undersecretary for Disaster Response, Randy S. Colango. Again, people of Catanduanes, palakpakan po natin ang mga panauhin natin ngayong umaga. Ito pa rin po ang hatid tulong ni House Speaker Martin Romualdez at Ako Bicol Party List Representative Zaldico kasama ang Department of Health sa pakikipagtulungan ng Catanduanes Government at LGU Virac sa mga nasalanta ng Bagyong Pipito. Muli, palakpakan po natin silang lahat. Alright, so according to Undersecretary Randy Escolango, yung 950 po na ating beneficiaries ay initial pa lamang po yun. So madadagdagan pa po ito at madadagdagan pa po ang ating beneficiary na makakatanggap ng ating housing kits para makapagsimula pong muli sa kanilang gagawing tahanan. Again, palakpakan po natin ang ating mga partner agencies and the rest of our principals here today. Maraming salamat po. Pwede na po kayong maupo sa ating mga panauhin. At syempre, hindi po uuwi ang mga taga-Catanduanes ng walang ngiti sa mga mata at mga labi. So aside from the housing kits and financial assistance, meron din po silang dalang mga paraffol sa ating lahat. Again, as we have mentioned, we have 600 or more na ating mga items na ipamimigay ngayong araw. Kung makikita nyo po sa ating entablado, hindi pa po yan yung 600 plus. Marami pa po yan. Kaya isa-isahin na natin. Pero bago yan, again, palakpakan po natin House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Maraming salamat po, House Speaker, for visiting the province of Catanduanes. Maraming salamat po. Again, people of Catanduanes, palakpakan po natin. Again, House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. And of course, pasalamatan din po natin Ako Bicol Party List Representative Congressman Zaldico. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin. At syempre, para sa ating photo ops, dito po tayo sa gitna. Tayo po tayong lahat sa ating mga nakaupo dito sa ating chair sa unahan. And to our principals, to please be here on the center of the crowd for the photo ops. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Smile po muna, smile! Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Serbisyong tapat ang dapat. Also, kasama din po natin the Regional Director of the Department of Social Welfare and Development. We have Regional Director Norman Laurio. Maraming salamat po, sir, and the rest of the DSWD Regional Team. Kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat. Kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, Martin Romualdez kay Martin, serbisyong tapat ang dapat.
ako Bicol, Sinda, kita ika, ako Bicol. Magkabulun yo, magkasararo yo, ang pagiging Bicolano sa tuyang iorgulyo. Mayaman man o pobre, gabus pantay-pantay, sa pagtabang sa kapwa sararo sarabay. Inagihan na kita ka mga bagyo na makusugon, sa tuyang namatian ang pagtugak ang mayon. Da kita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda kita ika, ako Bicol na urago. Dawa labi-labi na ang pagtios, da kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo ka ang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Magalang, maurag, madali na mamuot. Kadakol na talento, mahigos asin mabuot. Puon kan pagkaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa lada. Mabot ko na matabangan ng kasaraditan. Sa gabos na mga bagay may paninindugan. Daikutig kasupog ang hinalian ko. Ako taga Bicol na totoo, ikurahaw ko. Dawa labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Daemi na pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos. Asin kami, permi alisto pag sinabi na urago daing iba kami naan. Sa taho ka mga pagtius krisis nagtarabangan. Magkabulon yaw, asin magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ng lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang gibo mo, ang gibo ko, ang gibo kang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri. Ako Bicol, may disiplina sa sadiri. Ako Bicol, bakong mapaabaw-abaw. Ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. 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 Sinda, kita ika, ako Again, once again, palakpakan po natin the House Speaker, Ferdinand Martin Romualdez. Kasama din po the Ako Bicol Party List, Representative Zaldico. Maraming salamat po sa pagpunta sa Catanduanes. And of course, nakasama rin po natin ngayong umaga muli Verac Mayor Sammy Lainez, Dagamanok Mayor Odilon Pascua, Canamoran Mayor Glenda Aguilar, Panganiban Mayor Cesar Robles, Pandan Mayor Raul Taberara, Viga Mayor Emeterio Tarin, Bato Mayor Johnny Rodulfo. Again, kasama po natin ang ating mga partnered agencies or government offices from the Rural Health Unit of Veraca, Dr. Elva Hoson. From the Provincial Health Office of Catanduanes, Dr. Hazel Palmes. Siyempre, kasama din po natin the Department of Social Welfare and Development, SWAD Team Leader Eileen Lim. Department of Social Welfare Development Regional Director Norman Laurio. Kasama din po natin ang mga taga-Department of Human Settlement and Urban Development. Kasama si Undersecretary for Disaster Response Randy Escolango. Muli from Ako Bicol Party List, the Representative Zaldico at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Muli, mga Katandunganon, marahin na daw po sa Indogabos as in sulong Katandungan sa bagong Pilipinas. Oh
Alright, para sa panimula ng ating raffle, bunutin na po natin ang unang 10 mananalo. Ayan, nandito po sa ating screen. Kung hindi nyo po makikita, ako na lang po magbabasa ng pangalan. So make sure po nakapag-register po kayo sa ating mga registration booths at ang inyong mga pangalan ay nakalista dito. Alright. Simulan natin with our first winner. Akyat po diretso ha. Tatanggap po kayo ng single burner gas stove. Our first winner. Sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, kita ika, ako Bicol. Sinda, kita ika, ako Bicol. Sinda, kita ika, ako First winner, Paraiso Senya Rosa. Nasaan po siya? Paraiso Senya Rosa. Nasaan po? Si Ma'am Rosa.